Ayan guys, narating ko din siya. Ayan, yung aming pinag-ipunan. Hindi pa siya pwede guys. Alam ko, kala ko makakapag-ani na kami pero hindi. Hanggang siya doon sa dulo. Ayan. Ang layo oh. Pero hindi ko siya kaya guys. Ayan, nagkita din kami guys. Ayan ang aking pinaghihirapan kahit paano. Hanggang siya guys sa dulo. Hindi ko siya mahirap maglakad. Ay, ayan. Mga ano pa daw to guys. Mga 1 week. 1 week or more. Bago harvest. Ayan. Kasi ano siya, medyo green pa siya guys. Ayan. Kailangan talaga siya ng brown na brown. Ayan, hanggang dun sa dulo guys. Sa wakas nakita ko din siya. Pero ang kinaano nga lang, hindi ko pa siya maaano. Parang hindi ko na siya maabutan pag harvest kasi pabalik na rin ako. 1 month lang kasi yung ano ko. Vacation. Ayan. Ayan guys, ang layo niya pa guys. Ano sa dulo. Kailangan pala guys pag ano, yung ano niya, yung wala na siyang green. Yung talagang ano talaga siya. Yung brown na brown. Yung tuyo na talaga yung kanyang ano. Katulad nito oh. Ganyan. Kaso nga lang may green pa siya guys. Hindi pa talaga siya maani. Hindi siya aabot sa aking ano. Ayun. Hanggang dun pa sa dulo. Ang layo pa guys. Hinihingal na ako. Ayan. May ano na siya oh. May ano na dito oh. Na ano siya, nabuwal. Nabuwal na yung iba. Sa hangin. Eh pag ganito, hindi pa. Okay na to. Hindi yung ganito bang nag ano, yung ano, yung problema. Pag nagganyan na kayo ko. Ang layo pa pala nito. Balik tayo nito, puro sugat ng ating binti ba? Ayan. Ang layo niya oh. Hindi ko na talaga siya makuhanan lahat. Yun. Malayo talaga guys. Ano pa talaga siya, green pa kahit dito oh. Mga 1 week. Oo. Wag na lang pilitin. Mga 1 week. Wag pilitin pati hindi pa pwede. Ayan. Doon nakatayo yun lahat. Dito lang naman. Dito lang ang nakaano buwal. Hangin siguro dito. Sayang guys, hindi ko na maabutan yung harvest niya kung sakali. Balik na ako. Baka pwede pa naman. 1 week lang naman. Kasi 1 week pa daw di ano siya ano siya ng Tao. mga katapusan ng buwan. Ayan. Ayan na siya guys. Siya guys oh. Need pa siya. Hindi pa siya masyadong ano talaga. Ayan, magaganda naman siya. Ayan. Ayan guys, oh, birdie pa talaga yung iba niya, oh. Ay, wait ko talaga siya. Oh, yung doon sa dulo, kasi ito guys, ang nangyari dito. Ano siya, nung pagkatanim binaha. Bali, pangalawang ano to tanim. Kasi binaha siya. Ayan. Meron pa ako dun sa kabilang kalsada. Kasama niyan. Ayan, oh, haba, oh. Ay, Diyos ko Lord, andaan ko guys. Grabe. Ayan pa guys yung kasama niya, oh. Pero hindi na ako papasok dyan.
masyadong kita. Okay na yan. Ayan, ayan siya guys. Oo. Ganyan lang naman yan. Yan yung kasama pa nung ano, doon sa kabila. Hindi na ako papasok dyan.